Ang Ginoo madahayo. Pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Usa ka adlaw natugda Jesus sa baybayon halanaw ang Genesaret, samtang nagdadaisog ang mga tao ngadto iya, pamati ang pulong sa Dios. Hingkita niya induhang sa kayan ginsang niya baybayon. Naghawa sa mga mangirisda na nagbulya sa nila mga pukot. Sinakay Jesus sa usay nila sa kayan nga ni Simon ang tag-iya. Naginhan ni Simon nga ilusot niya inihingguti ay tikang habaybayon ngadto ha tubig. Linipod Jesus na nagtudduhan mga tao tikang sa kayan. Ang katapos niya paglimang raw nagsiling niya kan Simon, palawod ngan itunod niyo ang mga pukot ngan makakadakop ka. Binaton ni Simon, agaron, nagkapudlay kami hapugos sa gabi, nanarekod kami makadakop. Kundi kung amo man ang imo siling, tutunuron namon mga pukot. Gintunod niya mga pukot, nga nakadakop tirahin damo nga mga isda, nga haros magisi ang mga pukot. Sanglit ginkampay nirang mga kaupod, dito hinlain sa kayan, base buligan hira. Pinarani hirangan gintugog hin isda ang duhang sa kayan, nga haros madunod na hira. Pakita ni Simon Pedro, hanahinabo, linuhod hiya tubangan Jesus nga nagsiring, pahirayo ka akong Ginoo, makasala ako nga tao. Naipao sa Simon, nga libang mga kaupod ni handuro kadamo nga isda nga era na dato. Naipao sa maliwat na Santiago Juan, nga mga anak na Zebedeo, nga mga kabuling ni Simon. Nagsiling Jesus kay Simon, ayaw kahadlo, ika nila mananakop ka na rin mga tao. Iginsangyan nila magsakayan, kaya ginbayaan ng tanan na sinunod hira kay Jesus. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Antes Santo Igusmin, ang Santo Papa Hadto, yung Santo Papa, Juan Pablo II, yung Santo Sunan. Naghatag-hat ko masulat para aton ng tanan ng mga Kristiyano. Ito Novo Inventi. Dinadaan pagdasig aton itong pagpasangyo, itong Mokayusum. Kung kumun nga nagpabilihinig nga surat ng Santo Papa ng pastoral letter, ang Novo Inventi, ang pulong Duc in Altum. Kaya hindi ka matura, wala kating basang ko na ito. Duc in Altum. Ang pulong Duc in Altum, tingnan aton ginaging basang Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 4. Kakatapos niya paglimang raw, nasilingiya kan Simon, palawod nga itunod na ni mga puko nga makakadakop ka mo. So Duc in Altum means, go into the deep. Palawod. Palawod nga di ka mo, at kailan man. Palawod. Duc in Altum. Ni San Pedro, ni Simon, kaya hindi gamit ni Baluto, ang pagwali ni Kristo ng mga tao na kagabay-bayo, na sabi kay sinang niya, iginsang niya. Anong ginsang niya? Gindana sa Baluto nga ito hatabi. Ginsang niya. Tanggit sila kay Kristo nga Baluto. Hindi pa doon niya kan Pedro nga tabay-bayo. Pinigod Jesus, Simon. Ginhangyo niya Simon nga ilusoy buti ay tihabay-bayo nga duhan tubig. Pinigod Jesus nga nagtudduhan mga tao tika ng sakayan. So kanay sakayan, kan Simon. Si Simon ano lang?
para sila. Tuan buko sa gabi, wala na pakadakot sa lit. Pugasan na lang ira mga puko. Nagulyas sila ang ira mga puko. So dahon nga, sa sila Ginoo palawod ng tulor at mga puko. Ang Ginoo magtulog agarong nagabudlay kaya buko sa gabi nga norayod kami makadakot. For sure, they were expert fishermen. Dahil ira paghugasan ba ira mga puko nga diin luwag na kay Kristo nagpapasangya o nagsasangya man mo kayo na suma. Dapat posibilidad nga binati Pedro ang mga pulo ang Ginoo. Kora may di pausiling ni Pedro budlo. Kaya binakaiyan na doon ito, madidera tabi. Nagbubulyas sa ira mga puko. So he must have heard the word of God, the proclamation of Christ. Kaya ito man, pinuhay mga duha. Sinugot niya. Kaya batani ang pulong ni Kristo. Experience the word. Ano sila? Sige, nasirin ka man, tutunuron namin ang mga puko. Yan dahil experience nila ang dako nga milagro. Hinan, hinpakarakot nila hindamo nga mga isda. Bisan iton kaadlawon. Tumala maragit itong adlawon. May isda waray. Uy, may isda waray. May adagad. Nakaiman ngayon ito. May da waray. Waray dito sila tadi. Akala mo dito na rin ito isda. Ang nga ni kay adlaw, bulanon, ano siniyo? Alaagad, alaag. Kamu gudman, pagkikir mga taga-huron. Alaag, ang mga waray isda kay bulanon, alaag. Hindi na mga Bisaya, mga ano na yun. Kenchi ka na rin. Ala. Bisan pa naman. Pinabuti Pedro. Ano ang basis niya pagtubo? Tungod ng pulong ay batihan. The point is here. Ngayon, pulong at batihan didakan Kristo is for us to obey. Ngayon, ilaw lang kahit pagsugot ang pulong ang Ginoo. Magdadala nga dahaton itong milagro na itong atong kinabuhi. Sinubuti ang pulong ni Kristo, duki atong palawag ng tunura itong mga pukot. Sige, bisan ko na lang. Bisan ko buko sa kanti, nagkabudlay kami tumarang dyan makarating. Pero kaya nasaling ka man, because you say so, I will lower my nets. Because you say so. Tungod ang iyong mga pulong, tungod kay pamulong mo, tungod kay siling mo, tungod kay nagyakan ka man, tungod kay nagsiling ka, pulugo ko ito ako ng po. What an obedience of faith. Sinagot ng matinuhon, hindi ito. Kaya sunod na naman kita, halgahohan, puluhan Diyos na naglabay na adlaw. Because ano? Because Christ is the Word became flesh. Ang pulong na nahimo nga tao. O ang pulong na sisiring, adto andalan, diri ko na siring, amo ako andalan, I am the way, the truth, and the life. Sa experience, pinaganda ko ang milagro. And once experienced that miracle, ano man, is for us to look deeply into ourselves. Hingkit ang niya, ang ialagi ka makasal. Ano sila? Makasal ako nga tao, iwas, pahirayo ba ako,
Ginoo, makasasala ko na ka. That miracle experience of Peter has honed his conscience. Nakasala ako, makasala ako, pakiraywa ako. So that miracle was not for us to enjoy, but for us to look deeply into ourselves and how sinful we are, that it may bring into reconciliation, that may bring into repentance sa magdaraato na itong pag-ilusol ng pagbaso. Miracles are there, ha? Nandun kita. Tinuutat kadaan na milagro ini. Pero bisan pa man ngani, makamaratay ako, binuwaray ko na aton. Nasisiling nga, talwas kita na milagro. Tungod na kay mabait ato yung system, na tumagkit ang vitamin C, kami kita turmiri ng luya, ngan kapi ngan DCO, ano pa, exercise, ano pa, katulog kita temprano, milagro ini tanan, pero bisan pa mo. Waray at nagdadala itong pag-inusul, itong pagbaso. Lumunagdadala at nagdadala itong kahadlok. Ay kita palimbang, ay kita pangumpisa. Isang simbahan, liwat na sa day. Ayaw ko pag-umpisa, distansya na 2 metros. Simbahan ngayon lahadlok kasi pagkamundiri. Sinatumpa, dubis ko na hadlok, sa pagkamundi ko mahadlok. Ay kau paling ba, manapulo na, distansya na, 2 metros, 3 metros. Milagro ini. Kaya kung COVID ini yan makamaratay, ngayon atong kinabuhi na tatal, mas milagro na ito. Yung problema, kabisan din COVID, iko-COVID. Kapag RN News, pinabangan na matay COVID, kaibigan na matay COVID. Bis may mga existing ng mga sakit, iko-COVID. Kaya marumahal itong COVID. Mahal sukot, mahal vitamin, iko-COVID. Ang mga kung natuto kaibigan naman, may na pre-existing condition. May nga nilaligis na wala, nabundulan auto, namatay, pag na hospital, disgrasya. Pag sa hospital, namatay, COVID. Ingat na, magdadara ako kung talaga itong pag-ilusul, magdadara ako na itong pagbasa. Sana ako sabi, pangandan kita. Ngayon ba natin na pangandan kung di ano? Ito natin pag-ilusul, ito natin pagbasol. Kaya kung namatay kita, mag-usa ang kagulat. Bisan pa madamot imang anak mawaray, madamot yung kasangkayan makablas marituhanon, kung mamatay ka, pag-usaan na lang. Ano ito ba yung pangalan? Ano ito pag-ilusul, anak ng pagbaso? Ito na, na konsekwensya at itong milagro. Di lang kayo nagdarahin pagbasol ng pag-ilusul ng San Pedro. Kundi ano, nagdara ay nagdahin pag-alagad kay Kristo. Ginbaya, iginsang yan nila ang mga sakayan, ginbaya ng tanan, ngan sinunod nila kay Kristo. Nagihinong nila ito ng milagro, hanira suok na pag-alagad kay Kristo. Naging disipul nila, naging tinunan ni Kristo, naging mga apostol ni Kristo, nagpasangyahan mo pa na suma. When we experience miracles, it's not for us to enjoy, but for us to repent and for us to be followers of Christ, to proclaim Christ. To proclaim Christ. Kaya atong kinabuhi, kibar kitahin pagdasig o pagpasangya kay Kristo, hinagan atong pag-alagad di dahil. Hinapunta, nga tanan ng eksperyensya ang kamupay ng Diyos.
magdala ato ni Pag-inyurso, magdala ato ng suka pag-alagad kay Kristo.